Hello Philippines! Today, gagawa tayo ng ating version ng creamy carbonara. At para mas maging masarap ang ating creamy carbonara, gagamit tayo ng relish mushroom. Siyempre, bago ang lahat, kailangan natin sibuyas, bawang, pulis tayo ganyan. At yung gagamitin ko meat is century tuna. Okay? So, pwedeng hot and spicy o hindi. So, depende sa inyo. So, yung gamit ko is vegetable oil. Ayan, butter. Tapos, ihulog na natin yung ating relish mushroom na slice. Ayan, naka-slice na siya. Para hindi na tayo hihiwa-hiwa. Tapos, while waiting sa ating sauce, ayan, ihulog na natin yung ating pasta. Siyempre, kailangan bago yung ihulog yung pasta, kailangan mainit yung tubig. Tapos, lagyan na rin ng magic sarap yung sauce para masarap. Tapos, igamit din tayo ng cream para maging creamy ang ating sauce. Ayan. So, kung anong Nestle cream ang meron dyan sa inyo, ayan, okay lang yun. Halo-halo lang sila dyan. Tapos, ayan, magiging tayo ng cheese para mas creamy ang ating white sauce. So, ihalo na natin ito sa ating pasta. Yung ating white sauce, ayan. Siyempre, meron tayong Playtime. Ayan, yung ating white sauce on top. And then, tada! Tapos na yung ating very simple cream carbonara.